Hi guys! It's me, Michelle B. and heartish willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Good morning. Sige tayo tuloy doon sa meron namin. Good morning guys! Anyways, nakaayos na kami. Kasi lang yung aking Josawa bells dahil kukuha namin ng aming bata ngayon. So, yes, naka-ready na kami guys. Ito yung aking mga pinaglabhan dito, nandito. Tapos mamaya ako to guys, tutupiin pagka-uwi namin. Dahil, I know it's already tuyo na. Charot. So, ilagay ko dito yun. Ayan. So, ayan. Ayan o. Diba? Tuyo na yan siya guys. So, ayan. Waiting lang ako sa aking Josawa kasi nasa CR pa siya guys. Tapos, mag-drive na kami. Ang aga pa guys. Ano pa lang, 8? Mag-8:30. Ganyan, maga kami nagising. At yung boses ko sa parang ganyan dahil siguro sa lamig, something like that. So yes. And, yeah, ang para akong itlog. Charot. Patayin ko na yung ilaw dyan. Ay. Parang itlog. So yeah. Good morning, good morning, good morning. Happy Saturday. So yun na, tayo na. Update ko kayo mamaya. Yung aking mga halaman guys, it's getting better. O, lang yung tinan nyo guys, oh. Diba? Ang dami niyan niya. Ano lang yan dati, pero tinan nyo ngayon, madami. Tapos may mga bagong baby yan na patubo. Tapos ito yung aking bagong pili. Tapos yung aking nandyan sa ilalim. Kasi, naaarawan sila guys. Ganyan. Ayun ang kinaganda kapag naaarawan yung halaman. Dahil kailangan talaga ng halaman ng araw. So, yes. And I will use my... Kita niyo ang sinampayan na mamaya. Okay din yung mamaya. Maglilinis ako mamaya. Guys, mailinis na rin naman yan. Naglinis sa konti. Ito na yung siya guys yung ating nabili kahapon. And yes, ito pa rin yung pants ko. Kasi okay pa naman yan siya. Kahapon lang naman yan siya. Ng gabi. Kasi iba naman yung pants sa sinuot ko nung umaga. Ang cute lang niya. Ang cute niya. Hindi siya ganun kakapal, but yes. Kailangan ko siya dahil paano na guys. Tapos na ang pinto. Ito naman ang mga yeah. So, ito yung bulsa. So, dito yung aking something. Yeah. Ganda. I like the color. And I get the feeling inside my bone. Tapos, pagka, ano pa to, waterproof pa to, kasi nga, pagka, electric baby matter, you know. Yeah. So, yeah. Los kids! We're home. Wait lang. Ano ko pala? Iangat natin itong ating bintana para lumiwanag ang ating buhay. Charot. Ayan. Para maliwanag. Ayan. So, inangat ko na guys. Diba? Lumabas ngayon si Haring Araw. And itong aming bata is, tuwang-tuwa naman yung bata namin guys. Nandito na siya sa bahay. At, gusto ko magkape dahil hindi kami nagkape. As in, pagkaano namin guys, pagkagising namin ng asawa ko, nag-prepare na agad kami ng aming sarili para makapag, jacket. Dahil, sumbay namin naming bata. Kasi excited yan lagi pagkaano. Yes, may coffee. Rafael Cacao? Rafael Cacao drinken? Ha? Magsuka ka trinken o hasdo. Hintayin umag. Suhansaw. Bagong gupit. Ang pogi-pogi naman na namin. Daw kita. Sit down! Kita yung puwet. Sit down! Come on in. What?
down, please. Du musst sagen auch, sit down, please. Mit, please. Yeah? Nee. Da bitte in Tasche. Yeah. My God, kita yung ano. Ako gusto ko magkape, guys. Parang hindi ako nasanay na wala akong kape pagkagising ko. Yung may inom na ano, na mainit, ganyan. So, ganun. Kaya tayo ay magkape. Tapos, bumili pala kami ng ano dyan, ano ba yun? Di ba Kese Bruchen dun sa ano, sa Rian? Gusto ko yung, ano na yun, yung Leberkäse. Yan. So, ito na yung kape ko, guys. Rafael? And then, mag-ano pala ako, guys. Wait lang. Magsasaing na ako para ano. Kasi anong oras na? Magsaing tayo, guys. Tinatanong ko na kung gusto. Magsaing ako ng saktuhan. Hindi madamihan na pala, guys. Parang hanggang bukas. Hindi na ako magsaing. Ayan. Tira talaga diet natin sa mga ganito. Pati yan. Was willst du essen? Na? Was willst du? Magst du einen Kakao trinken? Rafael? Kakao trinken? Was willst du? Kochen. Reis. Reis, okay. Kochen Reis. Reis talaga siya. Okay. Okay na yan. Let's eat breakfast na, guys. Breakfast pa lang talaga. So, okay, guys. Ito pala yung nabili namin na ano, oh. Itong bata na yung malamang nag-almusal na to sa lola niya, guys. Kasi, maaga rin gumigising yung mga yun. Yung sa lola niya sa kabila. Sino mo suot niya? May best siya. Okay, Nadala niya yung handtok niya. Hantu? Ito, guys, nakain-kain ko na pala to. Ayan, nakain-kain ko na siya. Gusto ko talaga to. Ayan, yung tinapay tapos nakalagay na ganyan yung liver kasi. Basta ganun tawag nila. Rafael! Ito yung kay Rafael, oh. Kasi sa asawa ko, Fricadelle ganyan. Fricadelle? Something like that. Wait. Okay. Oh, come here, sit here. Oh, that's time. Magst du Kakao? Ein Kakao? Trinken hier. That's da, bitte. So. Fruit. Was a fruit. Sag mal, ups. Das heißt. Okay, guys, kain tayo. Wala yung buko. Nakaano pa pala ako. Kumakain na siya. Mainit pa. Tapos kami ng pagkain. Yung aming tatay, umalis muna saglit, guys, kasi yung kaibigan niya ay may kailangan lang sa kanya na ano. So, yun. Kain tayo. Almusal. Breakfast. Frühstück. Yeah? Frühstück, but it's already 10:30. Morgen kommt Tanzsandra. Ja. Tante Sandra, ja? Masarap talaga ng kape. 1, 2, 3, Alarm, Sam, Alarm, Sam. Mama, Huh? Are you fixing? Andrea, Rafael, it's a baby Katze hier. Andrea, is die hier? Magst du das? Hello, guys. We're outside now. Rafael, warte, bitte. Blaue Gulli läuft in die Erde. Oh, ja.
Dito kami ng aking bata. Naglilakad-lakad kami dito, oh. Ewan ko saan kami. Blaue Gulli suchen. Aber es gibt kein Blaue. Nasa labas pala kami, guys. Kami ay pumunta doon sa galeriya. Ang tagal namin sa galeriya kasi nag-ano siya doon. Naglaro siya ng Lego. May ano kasi doon laruan. Meron naman siya doon sa bahay. Pero, pag pumunta kami doon, doon talaga ang punta niya rin. Ang ganda. So, yes. Dito kami ngayon ng aking baby boy. Ewan ko saan papunta itong aming lakad na lakad na ito. Oo. Nandito kami sa anong saan ba ito? Cares. Ewan ko saan yan. Dito kayo. So, dito pala naman kami sa bayan sa amin. Okay. Ito pala yung dito malapit sa main ano ko. Sa may dentist. So, yeah. Rafael. May church dyan, oh. Oh. Rafael, begit, zurück, Rafael, das ist nicht so zu Hause, Rafael. Das ist so weit. Komm jetzt. Guys, pauwi na kami. At dahil medyo matagal ang ano ngayon, ang bus, maglalakad kami guys pauwi. Kasi Sabado ngayon. At hindi naman ganun katagal, kalayo pa na. Bus, Rafael? Ano lang yun, 15 minutes lang to guys, tapos hindi naman masyadong malamig ngayon. So yan, diba, kita mo niya guys, simbahan, ganyan. So, ilakad kami ngayon, kasi nga ano pa, matagal na pa yung bus. Oh, 9. Rafael. Okay. Ganda, oh. Takbo na yung aming bata. Ito pala kami dumaan guys sa park. Yan o, ganda. Was? Fish? Ang ganda ng view, in fairness. Oh, yeah. Tsaka pagka ano dito guys, pagka may snow, ang ganda rin. Hindi ko lang nakuhanan talaga ng video. Okay. Tapos, dyan guys sa ilalim na river yan. Ang ganda dito, maglakad-lakad. Dito kami dumaan para, alam mo yon, ma-exercise kami ng aking bata. Kasi gusto namin ng may mga walking. Ako guys, hilig ko mag-walking. Ang hindi mahilig mag-walking ang aking Josawa Bells. Kasi nga, ayaw niya ng ganun. Ayaw niya napapagod siya. Char. Uy, parang may ano dito. Yeah, Rafael. Charot. Hindi lang talaga hilig na asawa ko yun guys. Kasi tinanong ko yun sa kanya. Sabi niya wala talaga akong hilig dyan. Pasensya na talaga. Sabi ko ako kasi mahilig talaga ako dyan. Wonderful. So yan. Kain Schnee. Hala guys, sabi itong bata namin. Kain Schnee. Yan siya. Wonderful. Oh. Magic. Hund. May naglaro dito magkapatid sa ano. Grabe. Ay. Ayan, doon. Ang ganda, wala pang mga puno. Wala pang mga dahon. Pagka nagdahon din, ang ganda rin. Kasi green. Grass of hope. So yes. Ang lamig. Charot. Pero hindi siya ganun kalamig guys. Kaya nga ito manipis lang suot ko. Ito yung bili namin gagapon. At yes, pag uwi ko mamaya, mag-prepare lang naman ako ng aming dinner na aming bata. Which is wala din naman masyadong maano dahil may kain na kami doon. Tapos kung ano lang din naman yung lutuin natin. Kasi hindi naman mga bata namin. So yun lang naman. Grabe. Hindi ko maano yung kamay kapag ganito. Nahihiya ako minsan kasi nga baka, alam mo yan, char. Sabihin ng mga people, anong pinagagawa ng babae ito? Bakit nagsasalita ito mag-isa? Charot. Favorite ko talaga ito guys, dito banda. Kasi nga may river, may tubig. Hindi ko ba alam. Basta pagka gusto ko talaga siya. Yes, sa mga water, sa dagat, sa river, any na may river, na may water, something like that. That's the river going there.
Yan. Ganyan. Ayan siya. Excited na siya. Ito yung favorite place niya eh. Park. Balansiran bita. Lawan sama. Lawan sama. Yay! Oh. Ganda niya. May fish? Let's get fish. Kain fish. Shh, nini. Ang linaw niya, oh, makikita mo yung laman. Ay, laman. Rafael? Just them. Shrimp? Yan. Lagay siya ng ano. Bastas. Nag-shrimp? Come here. Pauwi na kami, guys. Dumaan kami doon sa ano niya, obstacle na gustong-gusto niya. So, yeah. Rafael! Ang ganda rin dito pagka may mga dahon na. Ganun. Ito yung favorite ko yung puntahan eh. Yeah. Baka bigyan niya sa house eh. Dalang! Kung naalala nyo guys, yung unang taong ko dito, unang buwan, dito ako pumupunta. Ayan o. Yan. Nandyan ako. Tapos, mayroon ditong parang spider web. Wait. May tao ditong nag-ano guys. May nag-ano ng park na ito. May maintenance. Nagtatanggal ng basura. Kumukuha din ng basura. Ayan, dito guys. Mayroon ditong spider web. And then yung yung wall. Ayan, oh. Rafael, magdo da? Da, im spin eh. Oh, Rafael, okay. So, wait. Mag-ano muna kami maglaro. Wait lang. Kipigs nicht. Kipigs nicht. Warte mal. Hier, oh, Rafael. Spin eh. Ang sakit sa kamay. Yeah. Kala ko itong bata namin. Binabanggit eh. Wait, basta kami doon. Ay, naku, binabanggit ko itong bata ko. Nakakatawa. Aray ko.
Yeah. Mal die Peaks. Yeah, like one. Another underground char. Hi. We're home. Pakita ko yung saglit po ang nabili naming mag-ina sa labas. Mag-ina. Aray ko ba ito ha? Lagay ko muna kayo dyan. Yan. Kung ano ang aming nabili, okay? Wait a minute. Grabe. Unang-una sa lahat ay ako po yung ice cream ng bata namin. Ngayon lang yung ulit guys. Ito yung resibo namin. Tapos may nakita ako ng ganito oh. Tutuin ko ito bukas. Brownies. Ayan. Tapos kasi magpapansit kami bukas. Yun na yung ano lang ayun na yung extension ng aking asawa sa kanyang kaarawan. So, yeah. Tapos ito guys, yung kape crema ng Jacobs. Tapos, saan to guys? Sa River. Hala, sa River din to guys. O kasi nga, habang naglalakad kami ay kinain-kain na ito namin. Natapon na. Yung mahal-mahal pa man din itong kinukuha ng batang ito. Alam mo ibang almost 4 euro to. Ito oh, yung airberry na ganito. Mahal-mahal. Tapos, ito rin oh, yung ano guys, yung bubble tea. Gusto ko yan. Tapos, pang shaver ng asawa ko. Tsaka ito guys, ito yung kakao na iniinom ng aking bata. Itong next week. Kasi nga, wala naman kaming ibang ano dyan. Tapos, ito, nabili ko sa DM guys. Itong pang shaver ng asawa ko. Tsaka ito. Kasi di ba naalala yung bili ako parang brush. Parang laki-laki ko dito sa suot ko. Charot. Kaya nakita akong brush, di ba? Ang sakit siya guys. Pang paano lang namin yun, tapos ito yung panglikod. Panglikod, pangkatawan. Kasi mas okay yata to. Sana ay ito ay matibay, no? Sa DM ko ito nabili. Sana naman matibay ka. Du hast ihn gemacht. Oh, no. Das ist doof. Der Sand kriegt ja ab. Hindi ko maintindihan ang sinasabi ito. Ayan, pang ano paspas. So, ayan lang ang nabili namin guys. Sa labas. Kasi, nag-ano kami daw, dumaan kami ng party ba? So, yun lang. Mag-prepare lang ako guys ng aming hapunan. And update kayo mamaya. Ito kumakain kami. Kakain pala kami. Ayan. Ito guys, may soup dito guys. Ayan. Ayan. Itong aming dinner. Tapos, yung aking sardinas. Tapos may KFC pa dyan guys, yung wings. Tapos may sausage pa rin dyan yung aking baby boy. Ayan, so kumakain siya. Grüner Pfeil. Ha? Grüner Pfeil. Kumakain siya ng soup. Gusto niya yan. Guys, it's another day. So, nakalimutan ko nang mag-end ng ating vlog kagahapon. So, another day na ngayon, guys. Good morning. Ayan. So, ayun, pinatulog ko lang to. Kasi, ang bala ko talaga dapat kagabi is, patulugin ko na muna siya. Tapos, mag-end ako ng vlog. Kasi nga, gusto niya nang matulog. At, gugupitan ko ng kuko, no? So, ang nangyayari is, ngayon ko lang siya nagupitan ngayong umaga pag habang kami ay nag-iinom ng, ng kape. Tapos, ayun. So, habang pinapatulog ko siya, nakatulog na din ako. So, ayan guys. So, ayan yung ating vlog. So, thank you so much guys for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you so much. Always smile and God bless us all.